So, magandang araw mga kaludi. So, this is Rene Nyo Bidengdro Bukay, your pambansang logi sa Krimologi of the Pinas. So, ang um, discuss natin ngayon is itong term na specific response and normal response sa forensic polygraphy o sa lie detection na course na nandyan sa forensic subject area sa criminology. So, once we see specific response, ito yung mga responses that deviates from the normal tracing of the individual or the subject. So, once we see uh, deviates from normal tracing, ito yung hindi pareho sa normal tracing ng subject. So, usually ang normal tracing is makikita natin uh, pag tinatanong ang subject ng mga irrelevant or yung tinatawag nila na neutral question. So yung neutral at irrelevant is pareho lang, di ba? So pag tinatanong yung tao about the neutral and irrelevant question. So usually normal tracing lang yung makikita natin or normal response lang because yan yung uh, stage or state of an individual na hindi nagre-react for walang psychophysiological reaction yung body niya sa mga tanong. So usually, sa irrelevant question, sa neutral question, walang uh, psychophysiological response ang makikita. So, tinatawag siyang normal tracing. So, sa specific response, uh, ito yung mga makikita natin at the state of yung tinatawag nila na nagre-react, di ba? May psychophysiological response o reaction yung tao sa mga tanong. For example, yung tanong is relevant question. Diba? Once we say relevant question, ito yung mga tanong na related to the crime or to the issue or to the facts of is, uh, facts and issue na pinag-uusapan. Diba? Ito yung mga relevant. So, specific response siya in a sense na nag siya sa normal tracing. So, meaning may stress or depression on the part of the individual sa mga stimular or stimuli or mga tanong na na a-accept niya sa kanyang body. So yan yung kaibahan ng specific response at normal response.